Ayan na, ayan na, kamusta kayo dyan mga kameta? I hope you're enjoying your weekend na Spending time with family and loved ones Obviously, um, alam nyo naman na uh, Ang last of the week natin is on Saturdays Because on Sundays, of course, we believe na dapat Focus nyo sa pamilya, your spiritual uh, self-enrichment And of course, shout out dun sa mga kameta natin Dito sa Baguio, dito sa not so solid north no yeah medyo marami pala tayong mga kaibigan dito it's always a pleasure to meet uh, mga kametas in person thank you so much again for um for uh for uh, reaching out and for supporting us and nahiki picture sa atin kahit uh, ang lakas ng ang laki ng eye bugs natin kanina <laughs> uh, maga, maga pa nag uh, ano, medyo gising na tayo kaya um, pasensya na kung medyo sabaw tayo. Kakatapos lang natin yung graduate classes natin. And also, alam niyo mga pagod na guro. Hindi naman kasing pagod ng dep at secretary natin. Um, hindi naman kasing ano, ng mga simpleng tao dyan. Um, pero pasensya na lang. And of course, thank you also sa lahat ng mga very patient na kamerita natin na tuloy-tuloy dito. Even if mahina yung uh, internet natin. Hindi naman tayo nasa farm, pero nasa probinsya tayo. Diba? So, Pasensyaan na lang guys pag medyo sabla yung mga internet connections natin. Nevertheless, uh, thank God uh, the past 3-4 days that I, despite of our very problematic technicalities and pro like that, medyo I think record high tayo in terms of uh, engagements natin and also thank you so much for for your support and all. Although of course, you know, having engagement, I, I want to tell you guys, kaya yung mga katulad namin, ay uh, gumagawa ng mga vlogs na ganito ay dahil gusto namin na marinig din ng ating mga kababayan ang mga ina-analyze ng mga academics, mga policy experts, mga people in my world, no? Uh gusto natin ma, ma you know, this will be more a mainstream point of discussion. 'Yung lang naman gusto natin mangyari. So, so when we say uh, Thank you, medyo mataas yung engagement natin. It's not because we're na pa-influencer tayo, na pa-cute or anything like that. I mean, I get millions of views dun sa mga pinupost natin sa Instagram lang or whatever. It's not about that. It's about getting the message across, right? And it's making sure na may mga tao na may pake no, dun sa ginagawa natin, dun sa mga sinasabi natin. Because that's always encouraging. That's always encouraging, right? um And of course, we want to also create a culture of political discourse, long-form discussion. Uh, kaya, again, maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa atin, including itong rebooted version ng podcast edition natin, Deep Dive, no? Because that's what we do here, no? we look at issues from multiple angles, across time and space, and then do prognostications, retrospective, lahat yan ginagawa natin dito. And then kanina, yung isa sa mga kametas natin dito, umamin talaga sila na ano tayo, tayo mga background noise <laughs> ng podcast natin habang siguro nag-vacuum uh, cleaner, nagluluto ng breakfast, o yung iba naman uh, may mga nag-comment dyan na, Sir, perfect na perfect yung uh, podcast length nyo, sana yung content din uh dun sa jogging routine nila so by the time na uh, nagsuot ng uh, Adidas nila tapos nagjog, nagshower ganun tapos na tapos nang na uh, podcast natin so perfect oh thank you also dun sa mga kamayatan natin making um uh, nag, uh no nag uh, sasend ng tawag dyan, love vibes from all around the world including from Alemania, Deutschland, from Italia, Italia, yung mga kasama natin, yung mga kababayan natin from Italia, from California, from all uh, different sides of the world. Ito, kay Carmel naman, yan, pa-shoutout naman dyan from Japan, Waisu Kazai, the mas, si Mima, kanina pa yung nagpapa-shoutout. Guys, minsan, pasensya na kung hindi ko kayo masagot na nag, nag, nag nagpapa-shoutout kaya kasi may kausap ako, di ba? Medyo siguro, focus mo na ako sa kausap ko, di ba? unless imimute ko sarili ko shout out sa inyo habang yung kausap ko may sariling ano conversation di ba eh, kasi minsan kausap ko si Justice Carpio at or si Seth Trillanes or something very serious and then shout out na shout out yan I appreciate your excitement pero please wag magalit if I ano ha if hindi ko kaya ma-shout out all the time dahil may kausap tayo at I need to focus uh, on the issue and yun know, na naman iba yung day job natin so by the time we do this uh, there, actually may dahilan na minsan masyado akong madaldal is actually aside from the fact na siguro madaldal ako is is because I want to stay awake and alert right because uh, minsan talaga sabaw na sabaw tayo nakikita nyo man ah, na, i-bugs natin also for, so by the time na 9pm 10pm we're already doing this my way of keeping the energy high is you know keep on engaging things and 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 thank you also don't sa mga hindi na, na comment na katulad dati bakit ang dami mong sinisabi hello it's a conversation dude Right? Kung hindi kayo sanay sa conversation types, gusto nyo lang yung mga boring types na tanong lang yung isa tapos sagot ng isang oras yung isa, get out of here. All right? Um, you don't know what podcasting is all about. All right? I mean, real-time, next-level podcasting. Thank you very much again, of course, uh, sa, sa lahat ng mga uh, nag... Uh, uh, ito, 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 yung article din natin today. Itong... Uh, Chinese bullying of the Philippines is self-defeating. Nasa top 5 trending na siya ngayon sa Nikkei Asia. Uh, diba? uh, I mean, it's an opinion piece. So, medyo kalaban natin, mga news items, etc. Et, including isong, something weird na sinabi ni, ni, Prime Minister Mahathir about South China. Sea na natin patulan. so, thank you very much also to sa mga kaubayan natin who, are, who check our articles, who uh, look into our articles, who share articles. So, ito uh, China's bullying of the Philippines is self-defeating. So, I think latest article natin ng Nikkei Asia. Uh, so, please share and uh, give your comments and suggestions um, yun lang kailangan ng subscription pero yung first first one first three times yata libre so check nyo lang ako rin hindi ako subscribe so gumagamit ako ng iba-ibang phone para makakuha ng free ano free access may mga ibang techniques din to get through the paywall pero baka naman di ba baka naman gusto niyo mag-subscribe din at mag-support uh, so yan tuloy-tuloy ang tuloy discussion now today balikan ko yung issue na hindi ko na-discuss kahapon which is uh, Jesus Cadero Um and again again and again this is why I do what I do because ang problema sa Pilipinas is Akala natin the world works this way uh someone presses the button, uh, and, button and then something happens it, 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 the world doesn't work that way especially in the world of politics all right praktiko si sinasabi ng na elections pa lang Do not fall for monocausal explanation. What, what do you mean mono? Mono means one. Causal means one cause. So yung mga explanation sabi, ay, pinalis si, si, Zubiri dahil yung paani ganitong reveal ay ganito ganyan, ay hindi na pa-zoom, ganyan ganyan. Or pinalis dahil si Bato, ganyan ganyan, ganyan. Um, actually, it's very possible na may proximate cause, pero may long-term structural cause rin. Right? Kaya multivariant dapat na-analysis mo Yun ang ginagawa natin sa mga social sciences When we try to explain a complex phenomenon Bakit nangyari ang people power Bakit nanalo si Digong So, misa naiirita din ako Kasi ba't yung mga, mga tingin nila mas matalino sila So, ah, nanalo si ganito dahil sa disinformation That's a monocausal explanation It's a weak explanation In fact, it's it's not only si simplistic It's self-defeating In sa'yo same way, sabi nung uh, yung mga iba naman, nanalo si ganito kasi gusto ni Illuminati. Yung mga ganon. Or nanalo ganito kasi, you know, social phenomenon are overdetermined, right? What, the, what does it mean? Na multiple factors tend to contribute to the emergence of a single phenomenon. Parang recipes yan sa isang dish, right? Isang masarap na dish doesn't come with like kamote lang or sayote lang or mango lang or, or, meat lang. It's, it's the combination of those factors that make the perfect dish. Ganon din sa social phenomenon, especially like revolutions or something. Pero bago natin pag-usapan si Escudero, gusto ko lang balikan ng sandali Dahil for me, ah, uh, kanina na si Tito, <laughs> nagsabi, kasi tinanong ng mami ko, ano tingin mo dito sa Alice Go na ito? Nakakasawa na. Kani, ilan, ilan, ano na yan, ilan, na... Uh, Ilang linggo na, puro ninyo na nang pag-usapan, pinag-usapan. Well, I understand where that sentiment comes from. Where that sentiment comes from, guys. Because, to be honest, you wonder, bakit umaabot pa sa ganito? Considering ang daming mga butas sa istorya ng taong ito, I wonder bakit hindi nagalit yung mga tao sa bamban. I wonder paano naging mayor itong tao nito, considering all of these things, Right? I'm wondering why the D with uh, NBI and DILG and other agencies didn't didn't you know nip nip the thing in the bud, kung talaga there's something really fishy going on here. Bakit, kailangan pa umabot sa senado? And you know, I'll be honest. Okay, so kahapon, we had what just our second episode about how Rizzo Antiveros Tiveros, uh, he's having her her moment. uh, you know, ito yung ano niya, ito na yung ano niya, uh, breakout moment niya, di ba? But at the same time, a part of me is saying, I mean, bakit kailangan pa umabot ito sa Senate hearings? Bakit pa kailangan maging national discussion ito? This looks like a standard law enforcement, if not counterintelligence activity. So bakit umabot pa dito? At I think are, this, is what always worries me. Nasa sa Pilipinas, we have this tendency for politics of spectacle. Right? Gusto natin yung maraming drama. Gusto natin maraming mga, ano, parang pinipiesta natin yung politika natin. Parang ginagawa natin, ano, di ba? And this is really worrying to me because if we're going to pay attention to something as fishy and potentially more than fishy, really problematic, no? National security wise. If we're only going to pay attention to this issue because nakaroon ng black, uh, block, blockbuster, blockbuster Senate hearings, I mean, guys, we're talking about a small time, ano, di ba? I mean, this is not even a big time person we're talking about. Di ba? Simpleng tao lang siya, ano lang, Naka-chopper lang naman at saka 16 cars, di ba? But I'm sure, in the greater scheme of things, small timer lang tong pinag-usapan natin eh. I'm sure yung iba dyan, baka 16 pa yung McLaren, 16 pa yung Chopper. ba? Diba? Yung, baka, akala, yung iba, hindi lang one farm. Lumaki sa mansiones, sampo-sampong mansiones. So, you get what I'm saying? So actually, part of me is getting worried. is getting worried. When I hear a uh, uncle or someone saying, na kasawa na, ilan... Na. then that tells you na you cannot really rely on public attention or news cycle to get things done because madali masawa ang tao. Madali mag-move on ang tao. I'm sure there's gonna be another thing and then no, ibang news guy. I mean, my goodness, no one is talking about Kiboloy anymore. Ano ba? Kiboloy. Do you forget Kiboloy. Bantag. Sino pa bang nag-vlog kay Bantag? Halos wala akong nangitang mga Bantag vlogs ngayon. Te, Batis Tevez. Wala. Wala na. So, parang we're just jumping one from one spectacle to another spectacle to another spectacle and then to another spectacle right so we we jump from the spectacle uh spectacle of uh, bantag and and let me tell you this may masaklap actually dito eh di ba yung issue ni bantag dapat or alleged ni may kinalaman sa pagkamatay ni Percy Lapid right i mean how much are we talking about Percy Lapid nowadays For everything that gentleman, that good soul did for our country. For everything that he fought for. Pinag-usapan pinag ba natin ulit? Uh, do you think we're talking about Percy Lapid's case as much as we should? Considering na wala pa rin resolution nito kay issue ng bantag. Considering na hanggang ngayon there's no decisive investigation about what on earth really happened in the case of Percy Lapid. Magdadalawang taon na. And then we jump to the next, Tevez. Grabe din yung nangyari, yung assassination ganun. O, oh, sangkot daw siya. Nawala. Nahuli sa ano, is Timur. Nag-golf course pa. I mean, imagine, this person felt so confident na he maglalaylo, maglalaylo, yung version ng laylo nila is mag, ano, mag-golf course sa uh, So, you, you could see the impunity eh. Culture of impunity. And in my opinion, the culture of impunity in the Philippines is, and the culture of spectacle as politics my connection in the law my connection in the law so this is really worrying for me because now how many of us are talking about kiboloy's case considering the charges against that person and considering the implications of kiboloy's uh, downfall or imprisonment as far as the duterte versus marcos issue is concerned so honestly I'm saying, as someone who has already made what sampong vlogs done Alice go uh millions of views on Instagram among others about anything that I posted about her, but a part of me saying, okay, and then what and then next week and then in the and in the meantime, what the heck is what on earth is gonna happen to our country? what on earth is gonna happen to our country is, is that what on earth is gonna happen uh, to uh, to our country right because So pag sa uh, ala nasasawa na ibang tao wala umay na eh sa alis go nang alis di ba? So a part of me is worried na ang ang gagawin nitong tao na to is sige, I'll take the punches and I'll wait it out. And then mamaya pag hindi na pinag-usapan 'tong issue na 'to and then you know we will do our thing around it right and, and I'll tell you what actually I'm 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 very worried I'm very suspicious about uh uh you know what's what's going on kasi so finally, actually, I was, I was, like, yun nga eh, bakit pa umabot sa ganitong issue? If, if this thing is so ridiculous, why wasn't something done about it? And, uh, let's talk about it. Why this thing is so ridiculous? So, kanina lang, finally, in-interview na yung mga ibang tao sa Bamban. Alright? Okay? Now, hindi ko sinasabi bayaran yung iba, pero biglang yung iba na pag nang todo support kay... Pero sabi ko, parang ang suspicious ito, kung itong tao ay biglang lumitaw out of nowhere at naging mayor, siguro naman pwede natin kausapin yung mga uh, matagal na sa bamban at may, may alam sa sinong who's who. And literally, yun ang nangyari. So yung ABS-CBN, finally, after ilang weeks, eto may interview dito. To look up Kinausap yung mga senior citizens sa bamban. For more than six decades, Tony Corpus Jr. has been living in the small town of Bamban in the province of Tarlac. Unlike other residents who claim they know me... Main... Ay, wait lang. Nakaano pala to. Mga ano tayo. Mga copyright tayo. Wait lang. Tanggalin ko yung... In... <laughs> nah, ito na. So, finally, in-interview na yung mga... Hindi lang mga kung sino-sino dyan. Alam mo naman how it works. Diba? Um... Eh, ito na yung mga senior citizen or yung mga ano, <laughs> diba? Sir, over her citizenship, but the here, for more than six decades, Tony Corpus Jr. has been living in the small town of Bamban in the province of Tarlac. Unlike other residents who claim they know Mayor Alice Go since she was a teenager, this Bamban resident is not familiar with her background. In a hearing last week. Uh, po. O oh, ito, senior senior, tinanong, nakalala mo ba yung mga kaskwela mo ng kabataan mo? Syempre siyempre. siyempre, eh, hindi mo matanda ng, ano, ng nanay mo. ba diba? So, yun ang sinasabi ko, guys. Uh, madali lang malaman kung may something really fishy is going on here or worse than that. Kausapin so, mo lang yung mga matagal na nandun na alam mo hindi bayaran. Pero actually, si medyo nag-worry ako para kay kuya kasi siguro dapat binilear na lang yung mukha nila and all. Kasi ito, talagang openly sinasabi niya, hindi lang ito hindi taga-bamban. Ito ay Chinese. Ganon yung positioning I'm not saying that he's necessary, but yun ang position ni Kuya. Diba? Sana na-blur na lang yan. Kasi honestly, if, if, if it's really a case of someone who's Pogo or someone who may kinalaman sa underworld, ano, you're gonna worry for this kind of people. So actually, ako, if, if I were a journalist reporter, at nireport iba ko, ibablur ko na lang yung mukha ni Kuya. Or openly sa ko sa Kuya, baka hindi ka pa concerned for your safety. Or I'll say that on the record. And ask, Kuya, hindi ka pa concerned for your safety for, for uh, you know, for spilling the beans, essentially. Ito, literally, sinabi ni Kuya, sinabi ni Sir, lumitaw out of nowhere. As in, talaga, literally, what I've been saying, eh, kung Six decades, diba? Lumitaw out of nowhere. I mean, other residents who they Mayor Alice since she was a teenager, At kailangan investigan yung mga nagsasabi na, ano, ha? Uh, oh, kilala siya na no, after voucher. Kasi perjury yan, just in case. Oh, biglang lumitaw talaga. Oh, grabe. sa kabayan nila na ipinanganak dito sa Bamban? So so, so the, this actually raises a lot of troubling ano, implications. Uh, na tawagin natin for the enablers. Ang daming enablers diyan. You can use the term bayaran or something like that. So if this if it's if it's true na talaga hindi ito taga Bamban or potentially hindi ito taga Pilipinas at all. And to im to imagine all of these people supporting her Hanggang ngayon, na kahit booking na, they're coming, like, oh, hindi kilala namin yung kapatang. Then, these people are enablers. And these people are enabling something very, very deleterious for our country, right? Whether Pogo ito, or whether espionage ito, or the combination of two, yung mga Pilipino, if it's true na talaga hindi tagabamban to at lumitaw out of nowhere, per person, kasi, what is, I have, Look at si Kuya. I mean, I I don't think there's any reason for me to think na meron siyang ulterior motive or anything like that. Now, it's very possible na si Kuya ay, yun lang, hindi lang niya kilala lahat ng tao. Eh, siguro kasi nakatira sa farm na hindi natin alam. Forever, ano, di ba? Alice in the Wonderland yung nangyari. But, if this were true, then yung mga Pinoy na who enabled this, they are accessory to undermining our national security and making a mockery out of our political system. At yun ang nakakalungkot because a lot of abuses happen in your country because yung mga mismong kaubayan natin ay sangkot dyan or nag-enable dyan. And speaking of enabling, I think the biggest enabler of all of this is Digong because tignan mo yung history niya. Lahat ng mga coaching binili niya na malaki 2020 onwards. Tignan niyo kailan pumasok yung mga Pogo. Pumasok ang Pogo talaga big time pa ni Digong. All right. Now, I'm not saying that there was no corruption, there was no infiltration, and a lot of bad things were happening before, during Pinoy, during Aquino, whatever. you can go and on and on about it. But during the digong digong talaga, pogo and all of that. And again, as I said, I'm I'm all for more tourism, for more people-to-people -people relationship. The Chinese people are great people. Um I have nothing against them. I think they're great people. At the same time, we have to make sure na hindi tayo bara-bara. And, and yun yung kasalanan ni Digong talaga. Talagang Duterte legacy ito, guys. Yung panon niya talaga, nagdaksaan mga to. Now, as some of you said, there are people like David Zhang among others. Um, I, I don't know about background of David Zhang. Alright? So, you can watch people like David Zhang or you can watch people like uh, China Uncensored. Right? For, for, if you want to have a very um, critical, if sometimes semi-conspiratorial understanding of China, right? I I I think naman this blog, these YouTubers are correct to say na talagang Communist Party of China has all sorts of uh, you know influence operations all around the world, etc. But you know sometimes I'm also wondering na bakam naman we're sometimes exaggerating things and no, Kaya hanggang ngayon di umano, di ba? For me, um, ang nakakalungkot dito are, are, are two things potentially. One is, malaos na itong issue na to mawala na sa new cycle next week kasi naumay na ang tao. Ba't nga ako naumay na ako pag usapan ito eh. Um, and then, wala. And then, this will just go to business as usual and then, literally, business as usual ang mangyari and then, people go scot-free. Baka nga, next time, tumakbo pang higher office yan, naging governor pa ng Tarlac yan, the next thing I mean, this is Tarlac, the Aquinos, ano, di ba? I mean, what the heck? Diba? What what what's going on here? Um, my worry also is you enablers among others, not to mention potentially other more troubling cases of real talagang sleeper agent. Gana, they will slip through, right? Na hindi natin maikita, hindi natin natin reason. Ang worry ko dito is dahil society of spectacle tayo, right? Society of spectacle tayo. uh, we'll just wait for the next spectacle and forget about it. Kaya wala tayong rule of law eh. Kasi, we only do things about things when mainit sila sa new cycle and all of that. But we all know that you're not gonna have justice. You're not gonna have rule of law. You're not gonna protect our national security. You're not gonna have uh, sustainable solution to all sorts of problems this country is facing. If not, if not, the bureaucracy is doing its job. Kaya sabi ko, eh, bakit pa umabot dito yon? Kung ganyan ka suspicious, kung yung pogo na tong tao neto, ay involved sa surveillance and hacking of government websites. And all. Bakit ba kailangan i-publicize ito sa Senate? Sum sumikat pa tong taong to. Mamaya baka maging DDS. Ano pa to? Hero na to. Di ba? Pinasikat nyo pa. Dapat yan, let, you know, the law should deal with it. Kung talagang questionable and all of that. Ikuha-kuhaanan to. So, nakakabahala yan eh. Unless, unless, Senator Gatchalian and Rizondiveres have a real strategy to make sure that there's a stepping stone meaning the Alice Go expose let's just call it for what it is the Alice Go expose is just the stepping stone towards a more systematic crackdown on a thousand other more Alice Go than Alice goes out there right if that's the plan then good luck de uh it's not going to be easy but that should be the way but if this is like another spectacle And then mamaya magtago yan, parang Kiboloy style, teves type, ang din, kalimutan natin. Then, wala na, di ba? Wala na. So, so, that's my fear here, na this will be just a spectacle. I mean, again, I hope you understand where my, ano eh, where my skepticism is coming from. Tignan mo yung kaso ni, ano, uh, Napoles, right? And ilan hearings ang nangyari dun sa Napoles issue na yan. Yung isang senator nga eh, katulad ng sinabi ni Jonathan Morales, ako nga, in lang. Pero yung isang butay na senador, convicted na. Convicted na, nandun pa rin. Parang wala. Tapos, nagtatanong pa ng mga maritas questions. Totoo ba na boyfriend niya si ganitong ganito? So, this is my worry, guys, na masasawa na naman ang tao dito. Malalaos na naman itong issue na to, Move on ang tao sa news cycle. In the meantime, magpapalamig lang mga to. Wala pa in one to two years. Who knows? Not only Scotty, baka umakyat pa rin yung iba dyan. Diba? ba? But in fact, this should just be an expose of a bigger network of enablers and worse that the government has to look at. So I, I don't know. I haven't, hindi ko pa nakausap yung mga nasa gobyerno or si Riza ganun to know what is their long-term strategy and plan here. ba? Diba? Kasi kung hanggang spectacle lang ito, I'm afraid this is just gonna be another cynical um, and potentially xenophobic thing. Kasi the last thing I will want is racism, xenophobia, yung mga ganun. Ayaw na natin yan. Para sa akin, this is not about China. This is not about, uh, you know, ethnicity and all. Hindi naman dapat talaga ito. Ang issue dito is national security. Ang issue dito is ginawang, gini na -gina lang yung, yung sistema natin na kung sino lumilitaw, nagiging... You, you get what I'm saying, guys. You get what I'm saying? So, there, may malalim talaga yung ugat ng problema na ito eh. And that's where I'm worried. Na sa sobrang lalim ng ugat nito, hanggang spectacle-spectacle lang tayo, kasi dyan nagiging cynical lang tao eh. Dyan nagiging si-cynical lang tao. Na parang, ah sige, pagtawanan natin, and then na-release na natin yung... I mean, honestly, all of these videos and everything I see, and yung responses na nakikita ko, million-million views, gano'n, so parang naglalabas lang ng inis ng tao eh. What I want to see here is a clamor. Is a clamor for really cracking down on networks of espionage and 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 pogo. And I'm not saying in the case of Alice Ko, we I, I still don't about her. But I think the fact that na nakalusot etong tao nito with all of this questionable background, then if my totoong spy talaga, if my totoong talaga ang and dali pala makapasok eh. Kitang kita eh, di ba? Kitang kita, daming ano eh, daming, daming butas sa sistema eh. So, again, this is really my worry here na maglalabas lang tayo ng inis dito and worse, maglalabas lang ng racism yung ibang natin kababayan or xenophobia which is wrong. I'm against racism, I'm against xenophobia. And we forget about the real issue which is sa sobrang sabog and sobrang daming butas sa sistema natin, sa sobrang daming corruption, sa sobrang daming enablers, my goodness, people are getting away with all sorts of things, right? This is this is really worrying for me, guys. This is this is really worrying for me. So, ang ang titignan ko, and, and dapat lahat tayo, ang titignan natin from next week onwards is, what on earth is gonna be done about this case? Are they gonna talk to the previous mayor? Are they gonna investigate sino man nagpatakbo sa mayor at sa taong ito? Sino mga nasa ganito or ganyan ay nag-enable ng taong ito? And then, trace. Sino mga pogo na sinasabi? Sino sindikato? Meron bang interface ito sa politika? Lahat ng dapat yan. And ultimately, i din natin dun sa investigations about Digong, about gentleman's agreement, etc. Kasi, I don't think they're disconnected. I'm having a hard time seeing all of these things are not disconnected. Right? So, so that's what I'm saying, mga kameta, right? It's, it's extremely, mucho importante, all right? It's extremely important, right, for, for us to Get to the bottom of this and expose the networks, the spider webs involved in this very, very questionable situation. Yun natin, mga All right, sobrang sobrang important. All right, now you have Rizam there, you have Gachali etc. At the same time, you have I don't know, you have a leadership like Jesus Cadera there, which honestly, say very bluntly, doesn't inspire the highest level of reassurance. All right. Last time I checked, what did Jesus Kader say again about the EJK cases when Digong was there? Ano ulit ang sinabi niya? And by the way, you don't have to be an official even to say to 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 stand up to to abuse us. I mean, tignan mo si Lakson na I'm not a fan of Lakson, but this guy is he's calling out things even when he's out of office, right? Kung ikaw naging abogado naging ganyan, shouldn't you have been and and you claim to be progressive and all of that? Shouldn't you have been moved by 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 the the, the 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 the, horrible situation we're seeing out there, right? Horrible situation we're seeing out there, diba? Um so I'm just telling you guys, I'm just telling you guys. Um a part of me is fearful na eto ay maging pang new cycle and naging mukhang ewan lang tayo dito. Now speaking of Escudero, his stance is very interesting. Ang stance niya is the burden of proof is on the critics of Alice Go. So it looks like again, I'm with the good senator. <laughs> know, senator. If his concern is racism, xenophobia, paranoia, I'm with him. I think it is wrong. At the same time, having seen lahat ng mga of dun sa historian i think it's it, it's a little bit I know um How should I put it? Um, major pagod na ako. Otherwise, I would have come up with the number of synonyms. No, I, I, I too soft to to say na. Uh, so, ito yung position niya. No, sabi niya, there's basic principle in law. He who alleges must prove the same. Yung nag-allege na hindi siya Filipino dapat patunayan. Kung mapatunayan, edi eh, dapat tanggalin. All right. So, it's going back to the issue of due process and all of that, which in principle I completely agree with him. That's why I'm saying, ano ulit ang sinasabi ni tong taong to? nung time na daming na EJK cases na nangyari. Right and left. And please, don't come up with this. Oh, but nang hindi naman nangyari EJK. So, so if you're a man of law and due process and all of that, what did you say during the time of Digong when people were dropping dead right and left clearly under suspicious circumstances and not in accordance to due process? Anong sinasabi ng taong to when si Digong ay openly going out there and questioning our constitution, attacking rule of law, calling on the police forces to use violence and saying protecting you right so kung ikaw ay isang uh, champion of rule of law what on earth were you saying during the time of digong all right when right and left statement and action there was a clear violation of the very fundamental principles of rule of law so yun ang point ko eh so namamatay yung mga kabayan natin na mga ano lang um totoong simpleng tao Ah, tapos ngayon na involve isang tao na medyo mayama, uh, yayamanin, yama, medyo 16 yung kotse, medyo baka may McLaren or at least may chopper gano'n. Ay, te man, yan, may karapatan yan, kailangan natin ganyan, ganyan. Now, again, I agree with the senator if his point is let's not jump into racist, xenophobic stuff. I completely agree with that. But I think medyo off yung ganitong intervention in a sense that clearly This is about a national security issue. And when in when matters of national security concern, when you see so and damning ganon, and then the government agencies already identified her attached to a to a pogo that was found to have engaged in disinformation and other kinds of activities, then I think the I think the concern here should be by the good senator, what are we gonna do to on one hand protect the basic rights of this individual, which, yes, technically we assume, of course, she's she's innocent and she's she's a Filipina. Said, but at the same time, ano yung ano na? Uh, what is he gonna say about also making sure na hindi tayo mukhang ewan? Because if someone was all of these missing documents can end up as a mayor of this country, if may totong spy talaga na hindi talaga Filipino and all of that, yung pala, ang dali pala siya. So for me, yun yung alarming situation here. And I'll say it again, kung talagang concern ng tao na due process and all of that, speaking of the basic principle of law, ano ulit yung basic principle, ano ulit yung sinabi niya when Duterte was violating principles of law right and left? Right? And if you look at Jesus Cadero, this is the same guy na ang daming sinasabi dun sa etka issue, na ganyan-ganan, tas parang, uh, just when na binubuli tayo harap-harapan sa West Philippines para mas concerned pa niya na maging over-dependent tayo US. Again, in principle, I agree na huwag tayo maging dependent US. Pero, you get what I'm saying? It's not what you say. It's it's the timing, it's the tone, it's the angle from which you're coming in, diba? So, uh, medyo ano ko. Tapos, meron pa siyang isa pang intervention the other week na dun sa DOJ. Sabi niya, bakit yung DOJ kailangan pa ng ano, na sasabihin na uh, nagbe-briefing sila of the president of the option on the ICC. Na. And ito ay daw, it will, uh, will, uh, know, will contribute to the uh, hidwaan ng Duterte San Well, maybe, uh, maybe we, have, we should not forget the fact that the reason meron tayong hidwaan is inaatake ang in mga DDS si BBM, right and left. And we had, they had the whole crazy pulveroni clown show hearing ni Bato. So let's be very clear about it. And, and, and by the way, there's a basis to concerns about Duterte's. their impact on our democracy, uh the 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 legacy of Duterte and all of those things. So and this is the other thing. I mean she's, you know, once upon a time it was the fresh face of you know new politics in the Philippines and all of that. And but for some reason, I don't know he Hindi level up eh parang the way he talks, the way he positions man those means about what? What and I don't know I don't, you know he should have learned his lesson from twenty sixteen, he should have learned his lesson from twenty sixteen. Because he started as the um, almost prohibitive favorite, and then walas ginawa kundi safe positioning lang and there. I mean, in twenty sixteen, it was absolutely clear that the Filipino people wanted decisive leadership and all of that. And for some reason, which of course you know, you just read my books or my, my articles, they they saw Duterte as that man of action. And I that should have been a wake-up call that what we're looking for are decisive leaders na clear ang convictions sa buhay. Hindi lang mga pa-cute, hindi lang mga pakul. -cool. That should have been a moment for leveling up. And I'm say, I, I don't see that leveling up. I don't see that kind of reflection of that. It's the same kind of position. Having said that though, he's a smart guy. He knows his stuff. He's not super smart, but he's okay. Um, misa okay talaga yung mga interventions niya. I saw some of his stuff. For instance, yung uh, intervention niya kay Bato dun sa... Anong gusto niyo ba to yung ibalik ang ROTC mga Ang ganda, ang ganda ng ginawa ni ni Jesus there. But I I, I just hope now that he's in that relatively important position uh, of Senate president, I hope I hope it, he uses it for for good. No? In, in a sense na hindi yung mga pakit lang, pa safe lang mga ganda. No. If something has to be done, has to be done. If ICC has to come in in order to clean up the system and bring a rule of law then so be it. Right? you hey, go, Mister. Ano principle principal of law, due process then let the ICC do it. Iko hey, uh, no. you don't want you want strategic autonomy, independence, then call out China more instead of oh, worrying about you know Etca and US and all. Hey, unless you have really clear evidence that something really fishy is going on there, right? And the US is forcing us to get some weapons or get us into a proxy war, blah blah blah, blah right? On that note, thank you very much, Malcometa. I mean, I can go on and on here, but as I'm saying. A part of me is really, really worried na magiging politics or spectacle lang ito. Tapos pakit-pakit lang yung mga ibang politiko dito. And then after a while, wala na, kalimutan natin, move on na, the next spectacle. And in the meantime, banana republic pa rin yung bansa natin. I mean, in what country on earth na self-respecting, you will have a situation like this. Someone who ends up mayor and then cannot produce anything credible about saan siya galing at all. Biglang lumitaw, sabi ng ibang senior that. And then mayroong situation na ang daming dyan na hindi natin alam bakit gana pero bigla ay, di kilala namin yan. Alam Okay? On that note, thank you very much mga Kameta, for for a very productive week we had. I know there's so much to discuss. Thank you so much dun sa yung uh, your patronage and support for, for our show, our little show here. You know, I, I, I always think about it and I say, yeah, I mean... You know, in the tayo Miss Universe pageant, I uh, know, um uh, event or inta but but I feel no, despite our humble, limited uh, resources and reach and whatever, I, I just feel we're doing something something important, something special here. All right. Something important, something special here. So please continue to support us so that we can inspire more people to do what we're doing. And so that to lead, to lead the discussion, that and Alright. On that note, thank you very much. God bless. Have a blessed Sunday with your family and loved ones. Uh thank you so much for all your prayers, uh, all your prayers, all your support um and and your good wishes and your comments. So please subscribe, libre lang yan dito sa YouTube natin para maabot natin threshold para makuha natin yung blue check and all of that. Uh, Richard Hidarin Vlogs please subscribe libre lang yan and also of course uh dito rin sa Richard Ferron the Haydar and page natin and of course my Instagram Twitter among others all right on that note oh also TikTok natin Richard hey thank you so much God bless and talk to you soon